Inilapit ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR kasama ang iba pang ahensya ng gobyerno ang kanilang mga serbisyo sa mga mangisda sa Zambales. Daan-daang mangisda at kanilang mga pamilya ang nakinabang sa Social Protection for Fisherfolk Program na isinagawa sa Subic Municipal Gymnasium nitong Miyerkules, July 29. Layunin ng aktibidad na direktang maihatid ang mga serbisyo ng gobyerno tulad ng DOH, DSWD, PhilHealth at Philippine Crop Insurance Corporation o PCIC. Ayon kay Roy Ortega, Chief ng Fisheries Resources Management Division ng BIFAR Central Office, bahagi ang aktibidad sa multi-agency effort na National Plan of Action for Small-Scale Fisheries. Dito naka-angkor itong ating event ngayon para palaganapin ang kaalaman at enrollment sa mga government social protection programs na libre. Abot kamay po talaga. Kailangan lamang palawakin ang kaalaman tungkol dito at gabayan yung mga mangingisda natin para ma-enjoy nila ang benepisyo ng mga programa ng gobyerno na hindi lang siya yung literal na physical na ayuda or perang ayuda. Sa halip na humunta sa iba't ibang opisina, binagsama-sama na raw sa isang lugar ang mga ahensya upang mapadali ang access ng mga mangisda sa mga programa. So nandiyan po yung Pag-ibig, PhilHealth, yung ating PCIC, SS, even yung DOH, DSWD. So lahat po ng mga programa nila ngayon ay inilipit natin sa mga mangisda. So yun po, nagkaroon sila ng chance na malaman kung ano yung mga programa ng iba-ibang agencies na pwede nilang lapitan. At of course, ma-process na rin kung ano yung mga pwede nilang ipaprocess. Like yung sa PhilHealth, sa Pag-ibig, at meron din pong housing sa Pag-ibig, kaya napakaganda po ng pangyayari. At pangalawa po, ito pong nagkaroon din po tayo ng distribution ng ating mga nets para sa mga mangisda, livelihood, itong mga makina. Bukod sa serbisyo na bahagi rin ng BIFAR ng livelihood kits at cash assistance mula sa Presidential Assistance for Farmers and Fisherfolk Program sa mahigit 100 mangisda sa Subic at mga karatig lugar. Ito ang kauna-unahan ng ginawa ng BIFAR na rollout dito sa Central Luzon, no? At nauna po ito sa Subic. So today po, meron pong 183 na mangingisda ng Olongapo at saka ng Subic ang makakatanggap po ng ating fuel subsidy amounting to 2,325 bawat mangingisda na nandito po sila ngayon. At ayun po, magpapatuloy po ito. After this, lilipat naman po tayo sa ibang mga probinsya. Laking pasasalamat ng grupo ni Aling Ana Ipino na nakatanggap ng makina para sa bangka na makatutulong anya sa kanilang organisasyon. Sa ngayon po, mahirap yung hulihan nila kasi pagka lumaot sila, kadalasan 2 kilo, minsan wala pa. Kaya ngayon ang gagawin namin dito, papagamit namin sa sirisan na bangka para yung 60-40 ang namin, may share kami para sa pondo namin. Madagdagan yung pondo namin sa samahan. Malaki pong maitutulong para yung mga, kunyari, walang pang diesel yung mga mangingisda, pwede naming maabutan pa kahit papano para makatulong sa pag-alaot po nila. Pantustos naman sa gastusin sa pamilya ang tulong pinansyal na nakuha ni Levi Morados ng Barangay Kawag. Anya, malaking bagay ito lalo't pahirapan ng kanilang pagpalaot bunsod ng tensyon sa West Philippine Sea. Ay, mahirap po sir katulad sa aming mangingisda, ang biyahe namin doon sa West Philippine Sea. Nakikipambuno po kami doon sa mga China, minsan binubumbahan pa kami ng water cannon. Malaking tulong po yung mga naibigay ninyo po sa amin dito sa tabi hanggang sa laot po. Maraming salamat po. Nakatakdang dalhin ang Social Protection Program sa iba pang lugar sa rehiyon, kaya't panawagan ni Cruz sa samantalahin ito ng Fisherfolk beneficiaries. So sa mga po natin, mga mangisda natin ngayon dito sa Subic at Olongapo, hopefully po masaya po kayo sa mga serbisyong pinagkaloob sa inyo ng
ng ating iba-ibang agencies at spearheaded by Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. And of course, kahit pa paano po yung inyo pong natanggap na fuel subsidy ay o yung assistance na nanggaling sa ating presidente ay makatulong sa inyong pang-araw-araw na pamumuhay. At in-encourage ko rin po yung bawat isa na yung pong natutunan yung mga services ng iba-ibang agencies na nandito ngayon. Huwag nyo na pong palampasin yan at para sa inyo po yan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.